review ko sa
Ang nagamit. Ito.
Ay, pag-gawin. Tayo pa. Tayo pa. Wala pa. Ano yan?
Ikaw rin siya yan. Ah, yung kabayo. Yung kabayo.
Si Mama, sige si Mama mo. Paalis na. Nagala ko.
Santificado ng mga katungan. Number one.
kayong mahal pa na. Yan na. Iwan eh.
Ano yung tata? Tay. May, yun lang.
Sabi nito. Wala. Walang pak. Wala alam dyan.
Ayun na, sige lang.
Like, mag-challenge.
ka ba? Sabon lang. Yung ano?
Sabi ko, mapasang ka siya dali. Ano to? Gusto daw. Gusto na yaw.
yan. Niya, para ganito. Okay. Kapari nga natin. Yeah. Yan.
nasa langit. Magmumura ka, Ate. Marami niya Indian. Lagi sa ilabing dito. Kama ni Steel at naman Arab ito kape. Kuya Madi. Mali naman saan ako beras akhirnya dia tiba ito baga sa akin nagkakawa no we hindi na ko ay tumali na may aram na kasi ako kan kumapun pagling ano sa ya iba budaya yang iba sa bukas para de kaya tiya ay nagay magdali makunang aku bumalik ano ba naman ang bakit asa mo istay lamay ka na maha ang taman
Mainit. Pero, yun. Kung tumama yung pasanan, direksyon, pasanan, Sayang.
Kung ba naman magpapapo ko, matawag ba ha?
Ah. Nawalan pa ito.
You call me. You go. You.
Guys,
One. Ba na ako.
Hindi ko
bukod mo. Dito sa kaya. Pero tama. Kasi ba
Wala mo na next.
Pero, nandun ako. Lupa.
Ang
pa.
Yung ito mga mag-aaral. Ganun na doon. Baka malaki.
Talaga, ako lang.
yung hayop.
tambal ka kayo. Guys, tumaki. Email na kayo yan. Email lang ay po. Ngayon, bitaw.
O, di ba? Sabihin ako din. Sabihin ako din. Tulong ako.
Mali na kita. Sige na. Sige. Wala ka lang. Sige.